Yes, hello mga ka-Rock of the World. Oo, I am with Aliana Del Carmen. Kasi nga, pinag-isipan namin ngayon, nandun sa labas yung kasama namin si John Paul Tinaya na ipaprank namin siya. So, ang ipaprank namin na kasi nag-ano ako dito ng Dole na mag-work sila for 10 days sa Dole. Tapos mag-sign-sign lang. Actually, hindi na sila panunong pa. Tapos may oath man doon. So, ang ano ko, ipapagawa ko sa kanya ng panunumpa ganyan-ganyan. Hindi lang talaga kami maingay kasi nga, nandun siya sa labas. Mamaya, kasi nag-fill out siya ng form, first form. Tapos pag, ano siya, dito na, start na kami. Tapos kunwari si Aliana ang maghawak ng phone na lalaro ka ng ML. So ayan guys, titingnan natin ang reaction niya kung gagawin ba niya o hindi, kung anong gagawin niya, o kung anong itsura niya. So it's my first prank talaga as in. Kaya mga ka-Rock of the World, this is my first prank at nandito na siya. Correct? Bye-bye. Sige, later na. Ingat kayo. Bye-bye. A few moments later. Yes. What's a date, Ara? Or Yes. what's up, kuya? Send it. Yes, the kebaw. Ano send? Yes. Ano siya? Okay, ah? Ada chinit pa. Kusa Dali ka. Bobo. Hari ka sinta ka. Wag ako hanabi. Ano di mo yung ballpen talibabo? Ding. Ah, gana. Ding. Habang ulusur top 9 hanabi. Okay. Wag si hanabi. Question and answer pa. Na, chinit pagkat best. Kay Ranuli oblo. Yan sa po may information lang. Straight. wait lang po. Wala, residiadat kami ganyan. Nasa kami. Tap. Sige, depende pa kung doon. Before ka man-send, kaya man-send pa ka LDTR. Before ka man-send, panunumpaan kang sino. Push. Nauunawaan ko, lelang kas to the asa. Okay. Huwag ka tari. Sino mas aking video? Apra, Kita ka di kang mas. Push. Kasi ano si, kay dapat kayo si kayo. Maburi. At sino, panulumpa. ano nung pa? Oo. Before ka man sign. Hindi ba pwede receive video? Panulumpa na yun. Ano nung pa? Kabar? Kasi yan, may bonus sa doon. Ako ay magtatrabaho sa Department of Labor and Employment or DOLE, tulong paghanap buhay sa ating disadvantage displaced workers, tupad program na inapagtutupad sa pakikipagtulungan sa iba't ibang barangay sa lungsod ng Zamboanga sa loob ng 7 araw mula Nobyembre 8. Ulit. 7 araw. 7 araw. Okay, parang unang start ulit. Hulo! Oo, kasi mali kasi. Uy, naisa ko may nakakit niya frame ah! Chinese eh. Nauunawan ko na ako ay Nauunawaan ko. Hoy, waan. Di kan cool pa. Naamukel. Okay. Nauunaw. Del gobyerno. Ulit manggayot. O, sige. Naunawaan ko na ako ay magtatrabaho sa Department of Labor and Employment or DOLES, tulong paghahanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers or TUPAD program na ipinatutupad sa pagkipagtulungan sa iba't ibang barangay sa lungsod ng Zamboanga. Wow. Sa loob ng 7 araw mula Nobyembre 8, 21 hanggang Nobyembre 18, 21 ako ay pasasahuran. Ako sa 21. 20 bakla. 21 Ah, 21 ako ay pasasahuran ng kabuuang halaga ng tatlong 3,000 na sa damon. binamilabo. Asi mo si Kaba kay Tamper de El ano o? Tatlong put. 3,000. 3,000 kabar. 100 3,100 at 60 pesos. And it's a Prank! Shuto ka girl. Shuto girl. Panunumpa. It's a prank! Anunumpa sa'yo. Palulupa! Anunumpa. Nanunawaan ko na ako patrabaho. Yari ka ba pa sweldo? Yari ka ba? Uy, 3,000 lang. Oo, lawawan. Bye. Sige,
Okay guys, ayan yung pinagatiyo sa prank con John Paul Tinaya. O, Chan, masa ka tan feel din natin. Bale. Pero pesaba ka, de braso good ka. Hindi kayo. Ay, Sabi ka Porke ba? Porke na ng prank. Sabi na siya nagki-camera. ayan, sa mga kalagyan to the world. Hanggang sa ulitin prank natin next video. Bye-bye. Sana nag-enjoy kayo. Bye-bye!